guys, welcome to my channel. Busy ang lakay ko today para sa paglakad ng registration, renewal of registration ng taunang obligasyon para sa mga sasakyan. Kaya eto kami ngayon dito sa AMP Emission Testing Center dito sa Tamblot Extension, Tagbilaran City. Ayan. Malapit din siya sa LTO. Ang LTO ay doon lang. Ayan. Kaya unang-una is the smoke belching. And then pagkatapos, magbabayad. Di ba? Oh. Oh, yes. Yeah. Tayo sa LTO na, natapos na yung kaya medyo natagalan kami sa paghintay doon sa smoke belching kasi yung nag-smoke belching, siya na yung nagbayad ng insurance, siya na ang binigyan ng pera ng husband ko para magbayad ng insurance itong sasakyan. And then here we are at the LTO office in front. May mag-inspect na mga inspector ng LTO officer na pupunta at titignan kung okay ba yung sasakyan, kung safe bang sakyan pa, kung yun ba talaga ang kinuhanan mo ng registration. Alam nyo na siya mag-inspect. Tinignan ang papel, tali nila kung ito ba talaga, then tingnan nila yung yan, i-inspect nila kung okay ba, okay running ba, nice ba, yan yun. Siga na yung suga, sir. Sigang suga daw. Tingnan mo kung umiilaw ba raw ang ilaw. Siyempre, tingnan nila yan. Yan, to be sure. Yan naman ay ginagawa ng mga officers para sa atin namang safety. Yan. Very nice, diba? Kaya sumunod lang tayo. Wow. Pagkatapos nito, magbabayad na doon sa cashier. Ayan, pinapirma yung yung pinaka ewan ko, head yata yan, siyang magpirma. Ayan. Number 32 para sa cashier na ito, mabayaran na, and then tapos na. Paano mo saan tayo pupunta parking ngayon? Oh my god, yung parkingan lang ang kulang dito guys. Maraming naglalakad ng kanilang registration, mga syempre renewal of driver's license, and everything. Sa bata dyan? Yeah. Pwede siguro dyan. Yan, pupunta na kami doon sa LTO. Nakapark kami dito. Buti na lahat may parkingan pang bakante doon. Punta kami, magbabayad, and then tapos na. Magbayad kami ng aming bayarin. Of course, the registration. Tapos, pagkatapos, tapos na. That's it, ang daming nagbabayad guys. Maraming tao ngayon. Always naman pag LTO. Maraming. May balok at that. Dito kami, malamig-lamig. Malamig-lamig na ngayon dito. At least, lumanda na ang office ng LTO sa Tagbilaran. Okay na. Dahil siya, naglakaw po. Ang dami. At least. Ay, nakapagod guys. Okay. Number 3. Okay, so ganun lang kasimple ang maglakad ng registration. Very simple, 4 steps. I told you already. Ayan ang cashier. Ang microphone karon dili pare sa ulo. Monty, Alvin, sa cashier. Daghan kaya gi-improve ang LTO Tagbilaran. In fairness in fairness guys, mas nice na nga. Pero itong pag-renew ko ng... Pero mura gyapon kang buot, pero orderly na siya. And then naana po sila yung ana matanawan nimo habang nag-wait ka sa una nga. And then wala na po itong naka-standby diha nga bahong ihi nga ka ng ilang gihimong CR nga ba. Nawala dito. Dila napiskay na. Diba? Napiskay na ang Tagbilaran LTO. In fairness, no? Kaya na ito naman ang tao. Buot lang. Kinanglan mag-tsaga-tsaga tao, bila, kanya.
at least karon ay number. And then, ha? Naapod sa ICM diyan? Oh, naapod di sa sa driver's license man na. Pwede po di hapon? Pwede po di hapon di sa ICM na ako. Buo, wala. Dito lang naman ang sasakyanan. Sa issue, ano lang yan, Sa license sa lang. driver. Pwede mo ito. Pwede ba dito? Lisensya. And then, buo na, naarang-arang, and then, orderly, and then hinlo, and then wa na gubot nga pare sa una, and then, napoy aircon. Na, tanawa, bago ang aircon, mas bugnaw na. Sa una, mahimatay ka. Luwi kaayo itong mga buntis, mga tigual lang, mga ano sa una. Karon okay na. Ayan, Ascenso Pomor, Tagbilaran City. Okay na ang among LTO. Thank you po. Thank you sa government, city government na arang-arang. Lipay me. Elias, Hambre, Rebel, Travel. 9:30 kanina pumasok kami. It's already 10:35, so 1 hour na marikot. Ako'y naantok na. Isang oras na kami naghihintay dito, guys. Kakantok lang. Matagal, medyo matagal ang processing. Kaya wait lang tayo. 9:30 kami kanina pumasok. Ang oras na is 10:35, so 1 hour na nga talaga. That's the light na. Okay lang. Melvin, Lumingon kami dito guys kasi against the light daw. Ayan, nandito pa rin kami. Tambangay, Christian, More than 1 hour. Masay Hindi Fermin, makita. Sobrado Ignacio, Pagbilaran Alan, Ibanez Armando, Malapit ng tanghalian guys. Kaya tinatanong ko ito. Tinatanong ko ang lakay ko. Sabi ko, sana tayo magtanghalian. Sabi niya, sa cordon bleu. Sabi ko, saan yung cordon bleu? Sabi niya, pataka. Kaya mamaya, sigurado yan. Hindi na naman magpatanghalian sa bahay. Sa labas na naman kakain and then mag-take out na naman. Yan, sigurado na. Wala na naman nakasikaso magluto guys. Alam nyo naman, busy hindi pa tapos. 1.5 hour na kami dito. 11:25. 2 hours na, 2 hours. Nagbayad na rin siya. So, 2 hours pala ang hintay guys. Nalaman ko. Exactly 2 hours ang paghihintay dito sa waiting lounge bago ka matawag. Ganun pala. Kaya, ganon ang processing ng registration renewal. Kailangan mo magtiis, patience sa pag-wait. Kailangan patience. Everything that you do, patience is the key to success. Dito kami guys, nagpa-Xerox para may copy kami. Ayan. At last, natapos din. Hold on. Ang hirap maghintay. Kaya, kailangan pasensya. Yun lang. Magla-lunch kami. Hindi ko alam kung saan. I will update you later. Katong di ba ang gikuha ni mong sticker ganina katong sa last year? Itong isa. Nakuha. Anya ka nang bago karon? Naanapod. Salamat. Update ha. Pagka magpa-register kayo, renewal, makuha nyo na kaagad ang sticker. Hindi na katulad noon na maghintay ka. Pero yung isang sasakyan namin, last year, ngayon lang nakuha ang sticker. Pero at least itong ngayon, nandyan na ang sticker. At nandito kami sa office ko. Okay. Dito kami sa ICM na naman. Dito na naman kami maghanap ng makakainan. Magpipili kami ng kakainan siguro. Payag or gustahan tayo? Payag or ano na pa? Mang-inasal. Anong gusto mo? Payag na. Gusto mong payag man. Tingnan natin mang-inasal kung okay, mang-inasal tayo. Maraming tao dyan puno see? Ang dami Kahit saan naman doon, ganun din.